Hi! And welcome back to my channel. Hi! Ayan, so as you can see sa title sa baba, I'm going to cut my hair. Yes, gugupitin ko ulit yung buhok ko and baka kulayan ko na ulit. So, ayan, this is the length of my hair now. And haba na din siya. And bala ko siyang gupitin. Ganyan kaikli. Ayan. So, ayun. Tingnan na lang. Stay tuned to my journey. Gano'n. Manoodin nyo. Interested kayo. Pero, ayan. Hindi ko first time na magugupit ng buhok. Pero, nakabahan pa rin ako. So, ayan. Let's go. Okay. So, let's start. Ayan, so nandito yung mirror ko. So, baka magtaka kayo, ba't ako tingin dito sa side ito. Nandito yung mirror ko. So, okay. Gawin na natin ito. Grabe, kita nyo na hindi siya talaga pantay kasi, di ba, nagkulay ako ng violet before. Tapos, ito yung mas lighter. Tapos, ayan, may patches pa kasi hindi nga pantay yung pagka-bleach. Hatiin natin yung hair. I'm going to section it into 4 parts or 6 parts. So, ayan. Unahin natin yung gitna. Section it into 4 parts. So, ayun na. Pwede na natin. So, this is tingnan ko natin. Pinili ito ng mom ko online.
I don't know what to feel. So, I asked my mom to help me fix it out. So, ayan, medyo hindi siya pantay. Pero okay lang, hindi naman ako lumalabas. So, like, what's the point? Pero, after 2 years, ayun, hindi na lang may clip ako. Oh my God. Ang sikit, ma. Ayan. Tignan natin kung makakapag-bleach ako mamaya. Pero, ayan, so far, ito na yung nangyari this morning. Ay! Ayan. Grabe yung transformation to. Thank you for watching. If you like this kind of video, make sure to hit the like button and also subscribe to my channel. See you again soon!